ang tao ay nabubuhay sa salita ng may kapal na pagkain kanyang bigay. Sumainyo ang Panginoon. At sumairi. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, tumawid si Jesus sa ibayo ng lawa ng Galileya na tinatawag ding lawa ng Tiberias. Sinundan siya ng napakaraming tao sapagkat nakita nila ang mga kababalaghang ginawa niya sa pagpapagaling sa mga may sakit. Umahon si Jesus sa burol kasama ang kanyang mga alagad at naupuroon. Malapit na noon ang pista ng Pasko ng mga Hudyo. Tumanaw si Jesus at nakita niyang dumarating ang napakaraming tao. Tinanong niya si Felipe, Saan tayo bibili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito? Sinabi niya ito para subukin si Felipe sapagat alam ni Jesus ang kanyang gagawin. Sumagot si Felipe, Kahit na po halagang dalawang daang denaryong tinapay ang bilhin ay di sapat para makakain ng tigkakaunti ang mga tao sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, si Andres na kapatid ni Simon Pedro. Mayroon po rito isang batang lalaki na may dalang limang tinapay na sibada at dalawang isda. Ngunit, gaano na ito sa ganyang karaming tao? Paupuin ninyo sila, wika ni Jesus. Madamo sa lugar na yaon, umupo ang lahat humingit kumulang sa limang libo ang mga lalaki. Kinuha ni Jesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay ipinamahagi sa mga tao. Gayon din ang ginawa niya sa isda. Binigyan ang lahat hanggat sa gusto nila. At nang makakain na sila, sinabi niya sa mga alagad, Tipunin ninyo ang lumabis para hindi masayang. Gayon nga ang ginawa nila at nakapuno sila ng labing dalawang bakol. Nang makita ng mga tao ang kababalaghang ginawa ni Jesus, sinabi nila, tunay na ito ang propetang paririto sa sandibutan. Nahalata ni Jesus na lalapit ang mga tao at pilit siyang kukunin upang gawing hari. Kaya muli siyang umalis na mag-isa patungo sa kaburulan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiyo po muna Good afternoon po sa inyong lahat. Happy Easter! Batiin natin ang mga katabi natin, Happy Easter! At sa biyernes na ito mga kapatid, araw ng ating dibusyon, bigyan natin ng papurit pa sa salamat ang ating mahal na pong Jesus Nazareno! Isang mas malakas sa palakpak, mainit na pagpalakpak ng papuri. Na talaga nga namang napaka-gandang tignan dito, napakalaki ng ating imahen ni Kristong muling nabuhay. Pero sana tayo ay mabuhay pa sa kabila ng tindi ng init na ito. Pakumbulisyon na po eh. Yung pong ating pong panahon, talagang pangkumbulisyon na yung taas ng init ng panahon. Kaya maraming salamat, tayo ay nandito, hindi nagpapatinag, mas mainit ang dibusyon kesa sa init ng panahon. Amen. Kaya mapalado tayo. Sabihin natin sa isa't isa, God bless you. God bless you. Pero baka sabihin niyo, Father, baka pwede namang ako muna ang i-bless ni Lord kasi talagang kailangan-kailangan ko na. 'Di ba pamilyar na pamilyar tayo sa ganyang linya? Pwede ba? Baka meron ka dyan, kailangan, kailangan ko lang. Eh si Father naman, ang sinabi, God bless you, sa katabi. Father, baka pwedeng kami muna. Mga kapatid, wag ko kayo mag-alala. Napakaganda ng Ebanghelyo natin ngayon. At tuwing pong babasahin ko ang Ebanghelyong ito, Tuwing maririnig ko ang ebanghelyong ito, may isang hindi ako makakalimutang karnasan nung ako po ay nandito pa sa Kiyapo. Minsan nagdala po kami ng pilgrimho ng imahe ng Nazareno sa Talim, sa Rizal. Naikwento ko na ito maraming beses, pero pasensya na. Kasi talagang hindi ko makakalimutan yung karanasan na iyon. Tanghali ho ang misa namin noon, December magpapasko. Kaya ang aking mga sakristan, mga estudyante, meron ako mga kasamang sakristan ngayon mula sa aking parokya ngayon sa Our of the Assumption. Nagmisa ko ako doon alas 12 ng tanghali. Mga estudyante ang umaten sa kayong sakristan. Anim lang sila. E total magpapasko, sabi ko doon sa sakristan, mamaya pagkatapos ng misa, puntahan niyo ako sa sakristi. Bibigyan ko kayo ng pamasko. Sige po, Father. Pagtapos ng mesa, pumunta na ako ng sacristy. Nagulat ako. Kanina-anim, pagtingin ko, 20 mahigit na sila. Sabi ko, kanina-anim lang kayo ah. Ah, ang bilis. Nauna pa yung multiplication ng bread. Nauna pa sa kan sila. At alam mo ninyo, sabi ko, magpapas magpapasko naman. O oh, sige, Merry Christmas, Merry Christmas. May isa sa kanila, pag abot ko, palakpak, palakpak pa siya, tuwang-tuwa. Yes, thank you, Father, thank you. Tapos tumakbo na. Hinabol ko ng tingin. Mas nagulat ako ng pagtingin ko. Pagtingin ko sa kanya, sabi niya, bilisan niyo, namimigay, dali, pumunta kayo. Sabi ko, si Raulo to, nagtawag pa. Pilipinong-Pilipino talaga. May kilala ba kayo ganyan? Nilibre mo na, Nagsama pa. Alam nyo, nakalimutan ko na yung mukha ng bata, yung pangalan ng bata. Pero hindi. Tinan hanggang ngayon, hindi yung pinaalala at tinuro ng bata. Sana, kapag nabibigyan ka na, kapag hawak ka na, naalala mo rin yung iba ang gandang paalala sa ibanghelyong narinig natin ngayon, siguro ang natatandaan nyo lang, pinarami ni Kristo ang tinapay, pinakain ang limang libo. Hindi lang tinapay ha, isda rin. Tinapay at isda ang pinarami ni Kristo. Multiplication of bread. Pero anong tinuturo sa atin ito? Mga kapatid, hindi lang yung tinapay ang pinarami. Hindi lang yung isda ang pinarami. Ano ang ginawa ni Kristo? Tinanong niya ang kanyang alagad, Felipe, saan tayo kukuha? Saan tayo bibili? Alam ni Kristo kung anong gagawin? Kung siya lang, kaya, kaya niya baka hindi lang limang libo. Pero bakit tinanong niya si Felipe? Sapagkat gusto niyang malaman. Sana natuto na kayo sana this time, matagal na tayo magkakasama, hindi lang ako ng ako ang nagbibigay. Hindi lang ako ang mabuti, hindi lang ako ang mabait. Sana ngayon, mas marami na tayo. Kaya hindi lang yung tinapay, hindi lang yung isda ang pinarami ni Kristo, pinarami rin niya ang mabubuting tao. At yun ang gustong makita ng Panginoon sa atin. Hindi lang ikaw yung mabait. Hindi lang ikaw yung mabuti. Hindi lang ikaw yung marunong magbigay. Bigyan mo rin sila ng pagkakataon. Kaya wag mo lang silang tulungan. Turuan mo rin sila. Kaya yung kaninang sinasabing, God bless you. Ikaw rin. Sana ikaw rin. Ha? Huh? Pwede ho ba sabihin natin sa katabi natin sana ikaw rin. Huh? ang tanong, ano kaya yung sabi ng paring sana ikaw rin? Kasi minsan, ano yung mas mabilis isipin, sana ikaw rin mapagalitan. Sana ikaw rin mapahiya. Sana ikaw rin malugi. Ah, yung mga kaibigan nating vendors sa labas, sana pag kumikita kayo, yung katabi ninyong tendera, hinahangad nyo rin kumita. Yung mga kaibigan natin sa labas, hindi yung ang iniisip mo, sana kayo rin magkaproblema. Sana kayo rin maghirap. Wag! Ano ang sabi ng unang pagbasa sa atin ngayon? Si Gamaliel, mag-iingat kayo sa iniisip nyo sa kanila. Pag-isipan mong mabuti ang binabalak ninyong masama sa iba. Sana ganun tayo. Bago ka mag-isip ng ikapapahamak ng iba, bago ka mag-isip na gumantis sa iba, bago ka mag-isip na magpabagsak sa iba, na manakit ng iba, balikan mo tong si Gamaliel. Isipin ninyo ang gagawin ninyo pagdasalan ninyo. At sana kung merong kamanghahanga rin sa iba, sana siya rin gumaling na. Amen? Sana sila rin makaraos na. Sana sila rin guminhawa. Sana sila rin magkasundo na. Sana siya, siya rin magkatrabaho na. Sana siya rin makapag-abroad na. Sana yung anak niya rin pumasa. Ito ang biyaya ng Pasko ng muling pagkabuhay. Kaya sa pagkapatuloy na misa natin, mga kapatid, ipanalangin natin, hilingin natin sa Panginoon, una, patawarin niya tayo sa mga pagkakataon na nag-isip tayo ng masama, Malaswa, mali sa kapuan natin. Patawarin tayo ng Panginoon sa mga pagkakataon na naduwag tayo na magsabi ng totoo, na gumawa rin ng mabuti at maganda kagaya ng iba. At sana tulungan tayo ng Panginoon na mas magkaroon na ng lakas ng loob. Huwag kang mahiya sa anumang mabuti at tama mong magagawa. Sana dumami tayo. Dumami tayong hindi perpekto, pero nagsisikap maging mabuti at gumawa ng mabuti. Huwag kayo matakot at madamot. Lagi ko po itong sinasabing. Alam ng Diyos, Meron kang gusto, may pangangailangan ka, alam ng Diyos may kulang din sa iyo, pero mas alam ng Diyos na may maibibigay at magagawa ka rin maganda sa iba. Walang tinawag ang Diyos na pinabayaan niya, sana ikaw rin. Amém.